Mama napakakuripot nun sa sarili niya pero galante siya sa amin. Final sale sila. Ala, nabago na yung posisyon nito. Asa na ba yung mga sapatos? Yung mga sandals. Pero yung sale niya, 980 pa. Ayan, may 500 pero hindi gaano maganda. So, andito lang ako, nag-aantay ako ngayon sa kotse, inaantay ko si Sam. Kanina, galing kami sa Donkey kami, at pinapatry ko sa kanyang ganyan sombrero kong bagay. Oh, yeah, like that. Oh my God, you look so cute. At ngayon, inaantay ko na siya dito kasi ang ginawa namin, since magagala-gala kami sa Donkey, hindi ko na nadala yung leche flan na ginawa ko kahapon. Kahapon kasi medyo nagipit na kami sa oras. Kinailangan ko nang umuwi, kaya hindi ko na nadala yung leche flan na ginawa ko. Kaya ngayon, sabi ko kasi parang pagising ko kanina umaga, natakam ako. Sabi ko, bakit ba hindi ko na uwi? Pero ayun, ngayon, siguradong may uuwi ko na siya. And sana, ayun, magustuhan naman nila Papa. Kaya ngayon, kinuha ni Sammy yung mga leche flan. Naisip ko, madali lang din naman palang gumawa ng leche flan kasi ako nga na walang ka-experience sa ganyan, 'di ba? Tapos weird kasi nung kakagawa ko pa lang, nung tinikman ko siya, yung medyo mainit pa siya. Nung tinikman ko siya, parang may part na hindi naman sa hindi masarap, kundi parang kulang yung tamis niya. Tapos may part na sobrang tamis. Naisip ko baka kulang sa mix. And sa bagay, may point din. Baka rin naman talaga kulang sa pagmix. Pero nung nalagay na sa ref, yung lumamig na, tapos nung kinain ko na, iba na. Parang mas masarap na yung lasa niya. Tapos, yun nga, sakto, kapag nagka-crave na ako ng leche flan, parang okay na siya. Hindi naman din siya, hindi ko masasabi yung perfect siya, yung pwedeng pagtinda, yung ganung level, hindi. Pero sakto lang na parang pangkalma lang sa cravings. Kasi minsan meron talagang ganun, 'di ba, na parang gusto mong kumain ng leche flan, ganyan. Eh dito pa naman sa Japan hindi nakakabili ng leche flan. Meron parang kamukha ng leche flan, medyo kalasa ng leche flan, pero yung sakto wala. Tapos, ayun, naguluhan din ako kasi iba-iba din kasi yung nakikita ko sa mga YouTube videos. Bago ako gumawa ng leche flan, nagtingin-tingin talaga muna ako sa iba't ibang videos. Tapos yung iba, puro egg yolks lang, yung iba buong itlog, yung iba naman I think kay Lil yata yung nakasulat 4 whole eggs, tapos 2 egg yolk. So yun yung ginawa ko, yun yung sinunod ko, and okay naman siya. Parang nakikurious din ako kung ano yung lasa kapag lahat egg yolks lang, yung ganun. Hindi ko alam yung mga difference kasi, pero natutuwa ako kasi at least nakapagsimula na ako na yan, mag-try ng mga ganito kasi never pa din talaga ako nag-try. Parang excited na akong mag-try ulit. Diyan na si Sam. Na umalis na si Sam. So, dito ko nilagay yung aking leche flan. Nagkasya naman yung 3, pero parang feeling ko ang hina ng lanera. Sobrang dali niyang mayupi. Kaya feeling ko oblong na siya. Mas umoblong palalo. Tapos, dahil nagpabili ako kay Sam ng coffee kahapon, yung nasa pack, yan, nilalagay ko dito kapag may sumusobra. Kasi si Sam hindi umiinom ng coffee yun. Nangihinayang naman akong itapon. Nilalagay ko sa pet bottle ng tubig. Lagi siyang ma-pet bottle. Kaya ayan, nilalagay ko sa ganyan. And yan, magdadrive na ako. Ito galing to sa freezer eh. Meron siyang mga ice pack sa loob. Tapos, yung bag mismo na to, yung parang medyo, yung kapag naglagay ka ng malamig, mas ma-maintain niya yung lamig. Pero, hindi naman sobrang tagal. Kaya sana, by the time na makauwi ako sa bahay, okay pa naman. So, ayan, kaysa sa magdadaldal pa ako dito, drive na ako, guys! Good morning! Ngayon, nagtitingin-tingin ako dito sa lalagyan naman ng sapatos dahil bibili ako ng regalo para kay Mama. Magbo-birthday na siya sa August 1. Kaya, ang pinaplano kong i-regalo sa kanya ay sapatos. Kasi wala siya masyadong sapatos. Nakikita niyo ganyan, ang gulo dyan sa taas. Pero, ayan, dito, puro mga sapatos, sandals, ganyan. Pero, yung kay Mama lang ata, ito lang ba?
Kay mama ba to? Kay papa? Basta, konti lang talaga yung kay mama. Ah, ito ba? Hindi kay papa ata to. Naalala ko yung reaction niya nang binili ko tong sapatos ko. Ito yung binili ko para sa Kansai trip namin ni Sam nung pumunta kami ng Osaka, Kyoto, ganyan. Kasi syempre, mahabang lakaran and wala akong sapatos na ganito kaya binili ko to. And sakto din kasi nag-join ako sa marathon nung time na yun. Tapos sabi ni mama nung nakita niya, wow, ang ganda, ang gaan, ganyan. So, si mama kasi hilig lang niyang bumili yung mga mura lang, mga 500, ganyan. Okay din naman, maganda din naman yung 500, hindi naman talaga siya masama. Kundi, inisip ko lang na why not, nabilhan na lang din siya. Hindi naman super duper as in mahal. Pareho ng sapatos ko siguro mga 3,000 yan lang yata yun. Tsaka magaan. Kasi si mama napakakuripot nun sa sarili niya pero galante siya sa amin. Kapag bumibili yan ng pagkain, pag nagregalo sa akin o kaya mga gamit dito sa bahay, lagi siyang as in hindi nagkukulang, as in minsan sobra-sobra pa. Pero pagdating sa kanya, hindi talaga siya mahilig mamili ng mga damit or mga gamit para sa kanya. Yung mga importante lang pero hindi na yung luho lang, ganyan. Hindi siya masyado talagang ganun. Kaya ako talaga yung tagabigay. Kapag nagbe-birthday siya, yan, bibigyan ko siya ng gift. Pasok na tayo. Grabe din talaga guys, ang init ngayon dito sa Japan. As in, i-on ko muna tong sasakyan para ay lumamig agad ang aircon. Siyempre si Tiki-Tiki, hindi natin pwede makalimutan. Ay, medyo madumi na siya. Baka mamaya pag uwi ko, linisan ko na siya. Bye-bye, Tiki-Tiki. Tapos check ulit kung nasara ko. Ayan, nalak na nga. Yung init talaga dito. Grabe. Parang feeling ko lapit-lapit na natin sa araw. Pero mas kawawa nga alam nyo guys sila mama. Kasi sila mama, doon sa tinatrabahuan nila walang aircon, walang heater. So kapag ka summer, super init. Kapag ka winter, super lamig. Init. Feeling ko pa man din habang tumatanda, ako talagang nagiging sobrang mainitin ako. Yung ulo din at saka pati na rin katawan. Okay, andito na tayo sa Avail. Hindi ako sure kung pwede dito mag-video. May pa-final sale sila. Ala, nabago na yung posisyon nito. Asa na ba yung mga sapatos? Ito may mga bags. Pero yung mga bags, napansin ko, hindi sila masyadong nagmumura. Ayan, 1,980. Mga price daw na damit. Ayan. Ito naman mga pantalon. Tapos, palda-palda. Ayan, napaka-colorful. Ano to? Nakasulat. Dress who would you like, show you new something. Finally, nahanap ko na yung mga sapatos. Ayan, andito rin mga sandals. Pero yung sale niya, 980 pa. Ayan, may 500 pero hindi gaano maganda. Karamihan, 980. Parang ito yung naisip kong ibili para kay mama para wala nang sintas-sintas. Tapos maganda rin siya, no? Para maiba. Ayan, yung kanyang price. Kakainis, wala na. Yun lang yung meron. Yung sample, yun lang yun. Tapos iba pa yung size. May isa pa ako nakikita maganda. Kaya lang pink eh. Baka hindi magustuhan ni mama. Pero parang hindi naman siya sobrang pambata. Pero ang cute, no? Ito kaya. Ang laki. Wala akong nagustuhan doon. Kaya pupunta ako sa isa pang Avail na alam ko sana meron. Pero kung wala pa rin talaga doon, pili na lang ako ng pinaka-okay doon. Pero dito kasi wala talaga ako nagustuhan. Kung meron man ako nagustuhan, iba yung size. Kaya, yun, doon na lang sa isa. Andito na tayo sa pangalawang Avail. Yan, nasa na meron. Oh my God, nahanap ko dito to. Ito yung unang choice ko, diba? Tapos yung size 24.5. Ayan siya, 24.5. Magsi 6,000 yen pala siya nung una.
kukunin ko na last one ata to. Swerte ko. Wala pa ako sigurong 10 minutes doon sa loob. As in, pagpasok ko, nakita ko agad siya, bayad agad. Tapos, medyo natagalan lang ng konti sa pag-wrap. Pero, ayun, less than 10 minutes. And medyo madilim-dilim na ngayon. Magsa-7 na. So, uwi na ako. Sana maunahan ko pa sila mama umuwi. Kailangan kong buksan ng aircon. Okay, bye! Japanese lesson time! So guys, ang ituturo ko po sa inyo ngayon ay ang past, present, future, I want to and I don't want to ng sit! So guys, ang past tense ng sit in Japanese ay suwatta. Suwatta. Ang present naman po, suwatteru. Suwatteru. Ang future, suwaru. Suwaru. Ang I want to sit, suwaritai. Suwaritai. Ang I don't want to sit, suwaritakunai. Suwaritakunai. So, yan lang guys. Thank you so much sa panonood. And kung okay lang, sana po ma-follow nyo po ako sa aking Instagram at i-like nyo po ang aking Facebook page. Pareho po sila ang name ay Kaitilicious. Pareho po ng aking YouTube channel, Keitilicious. Maraming salamat sa panonood. Bye!